Nilagyan po natin ito dahil ito po yung maghigpit sa kanya kasi ito yung mag-press sa drill na linagay natin dito. Umusok na po yung router natin mga lods. So ito po, tatanggalin natin ito. Ito yung kunin natin yung adapter at ilagay natin sa barina. Kaya tara na, gawin natin. Nilagyan po natin ito dahil ito po yung maghigpit sa kanya kasi ito yung mag-press sa drill na linagay natin dito. Kaya tara na. Wala po tayong pambili ng router kaya ginawan lang po natin ng paraan. Maraming salamat sa pagpanood. Thank you and God bless you.